Welcome back to our channel. And for this video, i-share ko sa inyo kung ano yung next project ko sa aming bahay. At ito ay walang iba kundi ang mapaganda ang aming wall sa may bandang staircase. If nakikita niyo yung nasa likod ko, ayan, all the way up, plain lang yung aming wall dito sa staircase. And kaya gusto ko siyang lagyan ng something ay para, syempre at least, yung mga memories namin ng mga yung travel memories namin ay mailagay ko doon. Kasi wala naman akong ibang maisip na paglalagyan ng mga travel photos namin. Kundi ito lang na staircase na to. Kasi sa staircase na to, pag umupo ka sa may couch dito sa harapan ko, sa living area, sa living room, dito sa aming common area. So kapag umupo ka dyan sa couch, tanaw na tanaw mo yung staircase. So perfect siya para mapaglagyan ng mga travel photos namin itong wall sa may paakyat sa second floor. Anyway, sabi ko nga, mga travel memories namin yung ilalagay ko dito. So, mga travel photos, yung mga ref magnets, hindi naman siya bagay na idikit dito. So, mga travel photos lang talaga yung ilalagay natin. Yung pinagawa ko pala ay mga photo tiles like this. So, ang size niya ay 8x8. So, 8 inches by 8 inches siya. Hindi siya masyadong makapal. So, I have 12 pieces muna for now kasi gusto kong i-try kung anong itsura niya. And of course, nakita ko rin to sa Pinterest. So, yung naghanap ako sa Pinterest ng mga style, ng mga photo tiles or mga photo frames na pwedeng ilagay sa staircase, sa may stairway. Stairway, ito yun. Sa may stairway, ayan. So, ito yung nakita ko na mas maganda siya, mas angkop siya kasi hindi siya mabigat. So, very lightweight lang siya. Ayan. At hindi rin naman siya makapal. So, yung pinili ko kasi, ayan, as you can see, hindi siya ganun kakapal. So, medyo hindi siya mahihirapan dumikit. So, dinidikit lang siya. Ayan. So, meron siyang double-sided tape. No drilling needed sa wall. Kaya, okay na okay siya. Kasi, diba, imagine niyo kung mag-drill tayo ng sobrang dami sa wall, diba, kung 12 itong pictures, itong mga photo tiles na to, kung 12 ito, at kailangan natin mag-drill sa wall, so 12 times, sabihin natin, tigdadalawa yung butas, or kahit isa lang, diba, ang dami, i-drill mo lahat. So, added work pa. So, yan, mas okay na to, at least double-sided tape lang siya. At saka, very lightweight siya, unlike photo frames na meron pang mga salamin. So, pag nahulog, good luck, basag. Ayun, so ito hindi. Very lightweight lang siya and maganda naman siya yung pagkakaprint niya. Just make sure na malinaw yung camera na nagamit ninyo. Kasi kapag pinrint siya, para hindi siya pixelated or hindi pangit yung quality ng kalalabasan ng inyong photo tiles. And bago ko pala makalimutan, itong mga photo tiles na in-order ko or na pinagawa ko ay from PRZ Creatives. So, dito lang sila sa Pampanga. Kaya if you're from Pampanga, mas mabuti kasi they do meet up sa, I think, Marquee Mall and para sa mga taga-Angeles and nearby areas. And then, they also do meet up sa SM Pampanga. Ayun. Mabilis lang actually yung in-order ko. I thought mga abot pa siya ng 2 weeks pero hindi. Ilang days lang siya. Tapos na-surprise ako, sinabi sa akin na ready na yung mga orders ko. Ayun. Pero yung sa akin, pinaship ko kasi hindi ko na sila wala akong time na mag-meet na rin sa kanila. So, yun. Ilalagay ko yung link ng kanilang Facebook page and Instagram account dito sa description box para if you want to order. And mura lang sa kanila because I remembered itong parang minimum nila 3 pieces. So, 300 for 3 pieces na nitong photo tiles na to. So, mura na rin siya. Ayan. So, yun yung mga pinaprint ko, yung mga travel photos namin lahat. Ay, hindi naman lahat. Ikaw sa 12 lang to. Pero, I want to see muna kung ano yung magiging itsura niya dito before ko siya dagdagan. Kasi naghanap na rin ako ng pattern sa Pinterest kung paano ba yung gagawin ko, kung paano ko siya ididikit dito sa may wall ng aming stairs. Ayan. So, as you can see, nailagay ko na yung mga photo tiles natin sa wall dito sa may stairway or staircase. Ayan. So, nalagay na natin. So, 12 pieces muna to start yung pinagawa ko kasi gusto kong makita kung ano yung kalalabasan niya. And for me, okay naman siya. Hindi naman siya talagang clutter sa wall or hindi siya masakit sa mata. Siyempre, it's your memories of travel. So, ito yung magiging travel wall namin. So, lahat ng mga pupuntahan pa namin in the future
Ngayon kasi hindi tayo makalabas, so lahat na mapupuntahan pa namin in the future, saan ko ilalagay sa wall na ito. Tsaka magpapagawa pa ako ulit kasi may ibang photos pa, like yung mga travel photos ni Papa nung nagpunta siya ng US. Ayun, hindi ko pa siya naisama. Inuna ko muna yung sa amin lahat as a family. So yan, papakita ko sa inyo kung gaano kakapal yung sinasabi ko nga na photo tiles para makita ninyo. Pupunta tayo doon. Ayan, so as you can see, ayan yung ating photo tile. So, dinidikit lang siya, no drilling needed. Ayan siya. So, inumpisahan ko dito sa may side na to, yung first travel namin sa Hong Kong, nung si Kuya Yil pa lang, yung anak namin. Ayan. So, inumpisahan ko yan. So, by 3s yan. Tapos, may Singapore, tapos back to Hong Kong. And then, yung Japan trip namin last year before na mag-pandemic. Pero yun nga, sabi ko, dadagdagan ko. Kasi my plan is paakyat. So, gusto ko siyang gawin na paakyat. Kasi dito, ayan. Ganyan yung ano namin. So, may altar. Hindi ko pa natatapos ayusin yun sa may bandang altar. Pero, yun ang plan namin. So, yun ang plan ko. Paakyat siya, sana. Which is fine naman. Kasi kapag umupo ka doon sa may living room namin, kita pa rin naman siya. Siguro yung mga hindi na lang makikita masyado ay yung mga bandang taas. Pero okay lang. Kasi ito nga yung magsisilbing travel wall namin. Travel memories namin wall. Kasi wala na akong ibang maisip na paglalagyan. Kasi kung sa office naman, kami lang din naman yung pupunta sa office. Kung sa kwarto naman, kami lang din naman yun, diba? What's the point of displaying? So yan, pakita ko sa inyo kung anong itsura ng gilid niya para makita ninyo kung gaano siya kakapal. So, ito yung gilid niya. Ayan. So, hindi siya ganun kakapal. Sakto lang, diba? If makikita ninyo, ayan siya. Ayan, ayan lang siya. Ayan, and then merong double-sided tape. Kasi dinikit lang siya. So, hindi nyo na kailangan mag-drill. Super easy lang siyang ilagay. Meron ka na agad pang-accentuate sa iyong wall. Ayan. Maaga-maaga. Kaya mahina yung boses ko. Kasi tulog pa sila. Ayan. So, ayan. Diba? Diba ang cute? Hindi ka na mahirapan magdikit. Thank you for watching this video, and if you haven't subscribed on our channel yet, please consider subscribing, like this video, comment if you have any questions or suggestions, and see you on our next video. Bye!